stress na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Para sa anak mong with highest honor, na alam mo naman na kahit na report na nag-PPDA yan. Hayaan mo na, pagbigyan mo naman, top-notcher naman. May kilala ka bang ganon? Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko, since this month, it's graduation month para sa mga estudyante. At ngayon pa lang, kinakongratulate na natin ang mga masisipag nating mag-aaral, pati na rin ang mga magulang na talaga namang nagtaguyod, humanap ng mga butas para lang malutasan ang enrollment fee. And going back, syempre kapag ganyang mga pahinga na, yung mga tipong sem break or nasa moment na kayo ng 2 months na walang pasok. Sarap! Ano kayang pwedeng magawa sa loob ng 2 months na yan? Alam ako, share ko lang. Nung ako pinag-college at dumating tayo sa season na may sem break, di ba? Sem break kung tatawagin. Diyan nahone yung pagiging bakeries ni Mara Tony. Di mo alam yun, be? Oo, asa babaeng mahilig kumita ng pera at mahilig sa pera. Sino ba naman araw ng pera, be? Dumating sa punto, nung pandemic to natatandaan ko, nagbebenta ako ng mga crinkles, yan, tapos cupcakes. Naalala ko noon, nag-OJT ako dito sa may DZRE. Si Rakitera, binigyan ko ng isang box, 12 pieces ata yun, if I'm not mistaken, or 24 pieces ng ube cupcakes. Diba? Para, matikman niya, tapos pag nag-order siya, di bas bongga. Pero kidding aside, isa sa mga pinakamagandang gawin ngayon, lalo na kung ikaw yung klase ng estudyante na gustong kumita ng pera, at the same time, gusto mo rin kahit papaano umalog-alog ang katawan mo. Oo, di pwede ka rin mag-baking, no? Hanap ka ng pwede mong pagkaabalahan. Diba? Find something that is worth your time. Lalo na sa panahon ngayon, wag mo nang aksahin ng pera at oras mo sa maling tao. Tama o mali? Siyempre, tama. Huwag na tayo mag-settle for less. Tapos na tayo sa era na yan, yes. Kaya sa panahon ngayon, kung may chance kang pwedeng makaisip ng pwedeng panibagong hobby, diba? Kung hindi mo pa napapasok ang mundo ng running, ayan, baking, pwede yan. Diba? Para kahit papaano, dalawa, hitting 2 birds with 1 stone. Wow! So ba yun, kumita ka na ng pera, and at the same time, namayat ka pa. Diba? Sabi ko naniniwala ko na there are always more opportunities sa mga taong masasarap. Diba? Siyempre, wag na tayo magkaila dyan, B. Ang mga tao ngayon, o kapag mga boss, siyempre, attracted sila sa beauty. Ikaw nga, isa sa ka nga nakatingin kahit alam mo may asawa ka na eh. Diba? Ganun lang yun. Kaya habang may chance, habang may oras pa, bago magtrabaho ang bata, sabihin mo sa kanya, anak, kilos-kilos ka na. It's never too late para humanap ng pwedeng extra racket sa 2 buwan na ikay mamimirmi. Pipirmi? I think it's pipirmi. Pipirmi sa iyong kabayan. Diba? So, mamaya marami pa akong tips na pwedeng ibigay, no? Kung ano bang pwedeng pagkakitaan. At the same time, pwede ka rin maging masarap dyan sa pinagkakaabalahan mong yan. At syempre, for now, tuloy-tuloy muna tayo sa panonood. Ay, panonood? Napapanood ko kasi yung sarili ko dito sa screen. Tuloy-tuloy tayo sa pakikinig, syempre, ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday, dito pa rin sa 90.7. 90.7 ha. Wala nang lilipat, B.
Diyan ka na, sa akin ka na. 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!